touch, we break. Make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. Well, we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try. I drive from your place, miss your lips, but I hate the taste. No fun in this game. I will call our bluff, cause using bodies isn't good enough. Slow down, this ain't love. Well, we fell apart just in time. At least it was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try. It was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try. La, sige, tulak. Mas nakakapagod pa mag-truck. Kaya nga eh. Delikado naman pag natumba ka. Walang hintuan yung gulong mo dyan. Oh. Kahit pababa yan, lakad pa rin yan. Kahit ang balakang ko. Ah. A few moments later. Labi dito sa kabila. Ayan, pinaka-pogi naming tropa. Ay, papa. Kag. Uy, pampalakas ba yan? Ano?
Pampaano tanggal. Malapit na sila eh. Lapit na. Paket na. Sa my day nila. Yung pinakamalakas namin. Huwag ka magubad, bawal yan. Yan. Bagong bike pala ni paring Raymond. Tropang Raymond. Ayun, bagong bike niya. What? Wow! Napakaganda. Pogi. Shout out. Shout out daw sa mahal niyang asawa. What's up ka-viewers? Nandito tayo ngayon sa Moon World. Ayan, kasama natin mga katropang Firefly. Si paring Ronnie, si Raymond, si Sarmer, si TJ at si paring Giral. Ayan, so dito ngayon tayo sa Moon World. Ha? Paano pare? Wala naman ako dun ah. Tropa, o di tropa na lang. Diyan ba tayo dadaan? Nakasumo. 那不是湖，这是月池。 Nakasumo. 月池是长在下面的。
在哪里？妹妹，我们在这里的。妹妹，我跟你说，刚才我们是这样。 What's up ka-viewers? Dito pala kami dadaan ngayon sa hagdan. Pababa. Ay mga kasama ko. Ha? Sige, kuhanan mo! Wow! Sa kabila oh. Kaya nga. Ginagawa mo! Pinapakaganda pala dito. Meron. Yun na yung mga kasama namin sa baba na. Ayun oh, grabe oh. Napakaganda ng view. Oh. Napakaganda dito ka viewers. Pasyal kayo dito. Doon pa, nag-my day. Si Boy my day. Kababa na. Success. Parang hinukay lang eh. Ano mo masasabi mo sa view dito? Ang ganda! Ganda dito mga ka-viewers. Pasyal kayo dito sa Moon World. Babike muna tayo. Sakay mo na. Para talagang nasa moon. Ganda. What's up mga ka-viewers? Ang ganda ng view dito. Oh. Sana? Ay, tara na! Hindi na yung dalawa namin kasama oh. Hindi kita. Nasa taas. Nasa taas na sila. Picture mo ba? Itaas i-zoom mo. Bumaba na kayo! Nagwali dyan!
maganda yung view. Taniman ng fish pond dito. Bukupel. Saan ba tayo kakain? May kainan dyan? Anong mura ba dyan? Yung unang tanong eh, mura ba yan? Hindi masarap ba yan? What's up mga ka-viewers? So pauwi na nga kami, no?